Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige. Tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka.
Dalawa lang ha. Oh, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yan eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinamnam. Ito ay akin lang magtitikman dahil ganun ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras natin ngayon sa buong kapuluan, saktong alas 9 na po ng gabi mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, bago po magumpisa ang ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at ang ating programang Top Secrets, mga kabisyo, magbibigay muna ako sa inyo ng 1,500 pesos na handog po yan
ng ACS Pride Detergent. Siyempre mga kabisyo, kapag driver ka o masyado kang babad sa pagbabiyahe, kailangan mo rin po na maaasahan at talaga naman garantisado na magandang sabon para sa inyong mga uniforme o sinusuot araw-araw sa biyahe. Kaya po inaasahan natin dyan is Pride Detergent. Mga kabisyo, ito na po. Magbibigay na tayo ng 1,500 pesos natin ngayon. January 20, 2026, Tuesday. Ang maswerteng bibigyan natin sa ating programa ay may plate number na NIC 7527. Ulitin ko lang po, ang maswerteng mabibigyan ng 1,500 pesos ngayong gabi na to ay may plate number na NIC 7527. Congratulations po sa ating driver na si Jay Dalayday na isang Grab driver mga kabisyo. Ayan po, meron ka na pong 1,500 pesos. Maaari nyo na pong i-claim ngayon dito sa aming opisina. At syempre sa mga kabisyo natin na hindi pa po nakakapag-register sa ating Love Knows No Boundaries, bukas pa rin po ang ating himpilan para po makapag-register kayo at mapadaan kayo sa MBC, tabi lang po to ng Star City. Try nyo rin po kausapin ang aming PSG, Poging Security Guard. Ayan, no? Tanungin nyo po sila, Kuya Poging Security Guard. Saan po dito yung registration form ng Love Knows No Boundaries. Ayan. Para po sa ating lahat to, yung 1,500 pesos. Anyway mga kabisyo, samahan niyo po ako sa ating programa ngayong gabi na to. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Ang ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Donna Cruz, Only Me and You. Sa oras natin ngayon na 9:02 p.m. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa
tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At ulo sa baba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong... Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalat na nito? ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas-gas. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Tagay! Bakit hindi tatsulok ang
ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot. Ay, balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito ay matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabalong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1. Metro's
alagang Coco, alagang Astron, alagang maaasahan mo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Ano ang nararamdaman ko? Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, magandang gabi sa lahat ng mga nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 9:22 p.m., kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Para po sa ating programang Secret Files. Mga kabisyo, babasahin po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Isang kwento na naman po ang ating kapupulutan ng aral. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan na natin ang kwento ng ating kabisyo. Dear Titan Jello at Rakitera, gusto ko lang pong ibahagi ang isang pangyayaring bumago sa buhay ko. Sana po ay mabasa ninyo at itago nyo na lang ako sa pangalang Lauris. At ito po ang aking secret file. Minsan akong nakaramdam ng kahihiyan sa social media. Hindi dahil sa mismong post ko, kundi dahil sa post ng nanay ko. Paano ba naman? Halos lahat ng ginagawa niya nakapost. Kahit mga video naming magkakapatid na kumakain lang sa bahay o pag may times na nag-uusap-usap kami, pinopost agad-agad ni nanay. Minsan tuloy pinaghihinalaan na namin si nanay na disipulo ni Meta na baka kumikita na rin sa Facebook dahil sa panay pag-content nito. Sa una, aaminin ko awkward para sa akin pero unti-unting nagbabago ang lahat. Madalas kong sabihan si nanay na huwag panay puro post sa Facebook ng kung ano-ano. At ayaw naming mabash
Siyempre ang aming nanay. Pero ewan, ayaw kaming pakinggan at panay pa rin ang post. May isang insidente nga na naaktuhan niya kaming nag-aaway ng boyfriend ko doon sa labas ng bahay. Hindi naman away na malala pero nagkatampuhan lang. Maya-maya nakita ko na lang ang dami ng notification sa profile ko. Yung pala, tinagna ko ni nanay. May video pala siyang kuha ng away namin ng boyfriend ko. Nagalit ako sa nanay ko at sabi ko, Nay, sumusobra na yung pagso-social media mo. Na ultimo usapan namin ng boyfriend ko, i-video niya at gagawa ng content. Dagdag ko pa, baka nga tama ang suhestyon ng ibang tao na pag matanda na hiwalay pala dapat talaga ang Facebook profile sa mga batang bata pa para hindi nagkakapahiyaan. Pero in fairness na naman sa nanay ko, nag-sorry agad sa akin. Hindi naman daw niya sinasadyang ipahiya ako. Pero wala, nag-trending na ako sa mga kaklase ko. Maging sa isang kamag-anak, nakita niya ang post ng nanay ko. Grabe, pinasikat ako ng nanay ko. May isa pang insidente na hindi pinalampas ng nanay ko. Sumayaw siya at nakiuso sa trending na kanta ni Taylor Swift na Opalite. Mag-isa lang siya pero ang suot medyo hindi akma sa edad niya. Para akong natatawa na nandidiri. Sabi ko sa kanya, Ma, ano to? Pero ang sagot niya lang sa akin ay katuwaan lang naman daw. Hindi naman daw pangit yung sayaw pero hindi niya rin naman daw talagang intensyon na ipahiya kami sa social media dahil sa mga ginagawa niya. Pero medyo hindi po maganda ang nasabi ko sa aking nanay. Dahil hindi ko sinasadyang masabi na medyo malaswa siya para sa akin. At eto pa mga kabisyo, TJ Rocky Terra at Titan Jello. May isa pang content niya sa social media kamakailan lang ay noong pinapagalitan niya ako. May karapatan naman talaga siya dahil aaminin ko ako yung nagkamali. Pero yung ipopost niya pa sa FB yung video na nagagalit siya sa akin, aba, sobra naman yon para sa akin. Sabi ko sa kanya, Ma, pati yan ipopost mo. Ano na lang sasabihin sa akin ng mga nakakakilala sa akin? Hindi mo man lang kinukonsidera ang mga feelings ko at mga magiging reaksyon ng mga tao sa akin. At ang lagi kong tanong sa kanya, kailangan ba talaga lahat ng mga nangyayari sa buhay natin ay posted online? Ang ginawa ng nanay ko, in-unfriend ako. Siya pa ang galit. Kahit mukha ko ang napapahiya online. Grabe. Hindi ko maisip na sarili kong nanay ginagawa kong poster girl sa FB account niya. Kahit yung mga post na ayoko na sanang ipashare sa kanya, nakikita ko bigla-bigla. Ando na. Naisip ko tuloy mga kabisyo, ano ba kasi ang pinanggagalingan ng nanay ko? Ba't kailangan niya tong gawin? Tinanong ko nga siya one time kung kumikita na siya rito. Ang sabi niya, hindi naman daw. So bakit nga Titan Jello at Rocky Terra
Pero lately ko lang naman nalaman na ang tunay na dahilan at yung dahilan na yun ay hindi ko nagustuhan dahil hindi para sa akin maganda yun. Hello mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin, itutuloy po natin ang ating programang Rocky Secret Files. Pero bago ang lahat mga kabisyo, handa na ba kayo na sabihin ko sa inyo ang panibago kong sikreto? Sikreto na talaga naman sa pagiging pogi dapat maaasahan din. Alam nyo ba na meron ding maaasahan na hindi mo na kailangan lumayo dahil meron tayong Astron Appliances. Sa Astron Appliances talaga naman mapagkakatiwalaan ng appliances na to. Kaya takbo na sa pinakamalapit na retailer ng Astron para makabili na kayo ng dream appliance ninyo. Huwag mag-alala kasi kung busy kayo sa work o gawaing bahay, don't worry kabisyo. Nakaabang ang Astron sa inyong paboritong Boodle apps at isearch lang ang Astron Appliances PH sa TikTok Shop, Lazada, Shopee at isang click lang. May alagang maaasahan ka na, kaya ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa Alagang Astron, alagang maaasahan. Available na po yung retailers nationwide mga kabisyo. Kaya, pasok! Alagang Astron! Alagang Coco! Alagang Astron! Alagang maaasahan mo! Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ng ating letter sender. Ang ating letter sender na inis sa kanyang nanay. Dahil onting kibot, onting pangyayari sa kanilang buhay, ay nasa social media na agad. Yung tipong parang vlogger ba ang kanyang nanay dahil updated na ang ibang tao sa mga pangyayari sa kanilang buhay. Ang pinagtataka lang ng ating letter sender ngayong gabi na to, bakit pati ang mga personal nilang usapan o pangyayari sa kanilang buhay ay pinopost ng kanyang nanay. Hanggang sa malaman niya ang hindi niya gusto na dahilan. Kaya mga kabisyo, sa aking pagbabalik, malalaman po natin kung ano ba ang pangyayari sa ating Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya po sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon, magandang gabi mga kabisyo. At syempre, magandang gabi rin po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon sa Unisilver SM City Bacoor na si March, John ER, Brian, Mina, Marigen, Lorena, Matea at Tisa. Maraming salamat po mga kabisyo at syempre sa lahat din po ng mga nakatutok sa atin na ibang kabisyo, lalo na ang Green GSM Depot 2 na nakatutok sa atin ngayon. Mga kabisyo, muli ako magbabalik dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio.
Laika. Hello po. Uy, sino yun? Sino yan? Nakikinig sa'yo, Laika. Ba't ka nag-comment? Hello, Laika. Happy listening right now. Tin Rivera, happy listening right now. At syempre, sa lahat po ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, magandang gabi sa inyo mga kabisyo. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo natin, ano kaya ang mangyayari sa kwento ng ating letter sender? Diba? Na nagbahagi ng kanyang kwento ng kanyang ina na napakagrabe naman. Diba? Na lahat daw ng onting kibot, pangyayari sa kanilang buhay ay talaga naman nasa social media agad at pinopost ng kanyang ina. Alamin natin kung ano ba ang mga dahilan mga kabisyo. Hello kay Romel Manny Vince Gallardo. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Happy Tuesday din mga kabisyo. Yes. Good evening po DJ Titan Jello and Rocketera. Felix Valdez. Hello po sa iyo. Magandang gabi Felix Valdez. Alexander Ando Hidalgo. Hi DJ Titan Jello. Happy Tuesday. Kakaswimming ko lang sa swimming pool sa Butuan. Baka kulubot na yung kamay ko dyan. Paborito mo talaga yung dyan talaga, no? Happy Tuesday mga kabisyo. Anong pinagkabalaan nyo? Kanina nasa ano po kami? Update ko lang kayo mga kabisyo. Nasa Paranaque po kami. So, nasa service road po kami ng SM Sukat. Kanina, namigay po kami dun sa terminal, dun sa may service road ng mga jeep. Papunta po sa may Paranaque, Sukat, iba't iba pong lugar. So, yun po. Maraming salamat po sa mga kabisyo natin dyan sa may Sukat, Paranaque. Magandang gabi po sa inyong lahat. At syempre, binabati ko rin po ang ating avid listener sa 90.7 daw, dyan sa SM Bacoor, Unisilver, ang ating mga kaibigan dyan na si March, John ER, Brian, Mina, Marijen, Lorena, Matea, Anissa. Oras muna kabisyo sa buong kapuluan is already 9:40 p.m. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Dun, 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 dun. Kagabi mga kabisyo, sobrang sakit ng lalamunan ko. Grabe. Hindi ko alam kung ano ko siya gagamutin. Pero yun, thank you Lord dahil nawala. At least kahit pa paano, okay na tayo ngayon. Medyo makatilang konti.
Solid eh. Hello, Su! Hello po sa inyo. Kailan balik ni DJ Rocky? After po ng maternity leave niya. So, babalik na po siya. Kunting panahon na lang po mga kabisyo. Losing up, just walk. Hi, Laika. Good evening. Wala na po si DJ LB, ma'am. Pasensya na. Yan na tayo. DJ Titan na po tayo ngayon. DJ Titan Jello. Hi, DJ Titan Jello. Aga ko naman. O, yan, o. Maraming salamat sa pagiging early bird mo, di ba? Aga mo ngayon. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kanina po napakinggan natin ang unang bahagi ng kwento ng ating letter sender. At ngayong oras na ito, ipagpapatuloy po natin ang ikalawang bahagi ng kwento ng ating letter sender. Ano kaya ang mga susunod na mangyayari sa kanyang kwento?
Mga kabisyo, DJ Rocky at DJ Titangelo. Minsan kong naranasan na pagpiestahan sa social media dahil ang sarili kong nanay ang nag-post ng mga content tungkol sa akin doon sa FB account niya. Minsan, sinasabihan ko pa siya na huwag i-post ang ganito. Huwag i-post ang ganun. Pero ginagawa pa rin niya. Dumating ang araw na parang napuno ako sa kanya. Noong minsan mag-post siya sa video na pinapagalitan niya ako, ang ending, in-unfriend niya pa ako. Siya na nga itong nag-post ng mga video content na hindi ko gusto, siya pa ang galit. Ang tanging tanong ko lang, bakit niya kasi ito ginagawa? Mga kabisyo, pero ang totoo dyan, bago ko lang nalaman ang rason, at too late na pala tong mga information kong nalaman. Bago kasi magpasko, inatake pala si nanay sa puso. Na-admit siya sa ospital at tuluyang nakoma. Wala akong kaide-ideya kung ba't nagkaganon ng nanay ko kaya tinanong ko si tatay. Sabi ko pa, may sakit ba ang nanay? Tinapat ako ni tatay na matagal na niyang alam na may heart problem ang nanay pero mas pinipili niyang isantabi ang karamdaman niya para unahin ang mga pangangailangan ng pamilya. Genetic ang kondisyon ng nanay, sabi niya, at inasahan niya na rin daw na anytime pwedeng atakihin si nanay. Pero DJ Rocky at DJ Titangelo, ang madalas nilang iniisip, mismo silang parehas ay kakayanin ni nanay at magsusurvive ito kung sakali mang mangyari. Sa totoo lang mga kabisyo, umiiyak akong kausap ang tatay ko. Habang binabantayan ang masela na kondisyon ng nanay ko, kako, ba't hindi nyo sa amin sinabi? Aminado si tatay na kumpiyansa silang kakayanin ng nanay at hindi ito lalala. Kaya nagulat pa rin daw siya noong biglang atakihin ng nanay at habang nakikita ni tatay na nag-i-scroll ako sa FB account ko ng mga post ni nanay, may isa siyang sinabi na hindi ko malilimutan. Nak, kaya post ng post ang nanay mo kasi alam niyang darating ang araw. Magiging alaala ang lahat ng yan. Nang marinig ko yon, Titangelo at Rocky Terra, dumampi na lang ang mga luha sa pisngi ko. At naramdaman ako ang pagsisisi sa tuwing sinasaway ko ang nanay ko na huwag ipagkalat ang buhay ko sa Facebook. Mga kabisyo, hindi nagtagal. Matapos naming makapag-usap ng tatay ko, nagkaroon ng medical emergency ang nanay ko. Nag-flatline siya. Sinubukang i-revive pero negative. Sa madaling salita, wala na ang nanay ko. 4 na araw, DJ Titangelo at DJ Rocky, bago magpasko, kinuha si nanay ng Panginoon. At habang nagpapasko ang lahat na masaya, kami naman ay nagpapasko ng sa isang funeral chapel.
Pinaglalamayan ng nanay namin, inaalala ang mga araw at panahon na lubos niya kaming inaalagaan at minamahal. Inaalala din ang mga sandaling nakita namin ang sakripisyo niya bilang isang nanay para lang matugunan ang mga pangangailangan namin bilang mga anak. At oo, inaalala rin namin ang mga FB post niyang medyo nakakayaman. Pero nakakamiss palang makita. Lalo na ngayon, wala na siya sa piling namin. Mga kabisyo, DJ Rocky at DJ Titan Jello, nailibing na namin ang nanay 2 araw bago magbagong taon. At ang nakakalungkod doon, kaming buong pamilya ay nag-New Year pero hindi kami nagdiwang. Malungkot dahil naalagasan na kami ng isang mahal namin sa buhay. Nawala na yung nanay namin. Wala na yung ilaw ng tahanan na nagbubuklod sa amin sa tuwing may mga kaganapan ng pamilya at sa tuwing may FB post siyang ibinabahagi. Nalulungkot ako dahil namimiss ko ang nanay ko. Namimiss ko yung kakulitan niya na mag-content patungkol sa amin o sa buhay niya. Yun pala ay hindi na namin dapat ipinagkakait. Kung alam lang namin ang kalagayan niya, edi sana hindi na kami nagreklamo. Hinayaan na lang natin sana o hinayaan na lang namin sanang mag-content siya ng kung ano-anong mga videos na kinukunan niya para sa amin. Hinayaan na lang sana namin siyang magpakasaya. Hinayaan na lang namin sana siyang gawin ang gusto niyang gawin. Sa totoo lang, Titan Jello at Rocky Tera, bagong taon na pero hindi pa rin ako makausad. Hindi ko pa rin tanggap na wala na ang aking nanay. Paano ko kaya sasabihin sa nanay ko na, Ma, okay na ako. Balik ka na lang ulit. I-content mo na lang ako hanggang magsawa ka. Basta bumalik ka lang. Paano ako mag-move on sa ganung pakiramdam? Paano ko itutuloy yung buhay na wala na akong nanay? Sa totoo lang, mga kabisyo, ako'y nangihinayang. Dahil hindi niya na ako masasamahan sa graduation ko next year sa kolehiyo. Sobrang sayang lang na sana nasulit ko pala yung mga panahon na buhay pa ang aking nanay. Kaya mga kabisyo, muli, hanggang dito na lang. Ako si Loris at ito ang aking Secret File. Metro's #1 Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town?
Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang na ating ito? susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. Akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw.
Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Pinakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, Sandali. something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa
akin ay tuyo. Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako? Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Obrief. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Ang kamay ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 10:21 p.m. sa buong kapuluan, mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuang storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na nagsisisi na matapos niyang malaman
ang kalagayan ng kanyang ina, dun niya lang napagtanto na may dahilan pala. Kaya madalas nagpo-post o lahat ng mga kaganapan sa buhay nila ay ina-upload sa social media ng kanyang ina. Mga kabisyo, pakinggan po natin ang mga komento at saloobin ng ating mga kabisyo na gustong magbahagi ng kanilang mga thoughts. Sabi ni MC Jubes, isang nakakalungkot na istorya. DJ Titan Jello at DJ Rocky. Nakakalungkot na nangyari sa nanay mo, gayunpaman, kailangan mong tanggapin na wala na siya. Nakasama na siya ni Lord. Kaya kung ako sa'yo, para sa lahat ng mga taong nakikinig ngayon, kung nandiyan pa yung taong minamahal ninyo, naway ingatan at pahalagan nyo sila. Shoutout kay Cabs Bert Cabusao, ang Mang Kanor ng Bulacan Overdrive. Sabi ni Rosel, sorry una sa nanay mo, sa mga nagawa mong kasalanan sa kanya at sa mga naging pagkukulang mo bilang isang anak. At pangalawa, to yourself, na sinisisi mo ang iyong sarili sa kanyang pagkawala. Tunay nga na malalaman mo ang halaga ng isang tao kapag ito'y nawala na sa iyo. Very well said. Sabi naman ni Akim, hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera at sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Gusto ko lang pong sabihin na letter sender, laban lang. May mga bagay talaga na mapagtatanto lang natin kapag huli na. Doon lang natin marirealize kapag wala na yung taong minamahal natin. Kapag wala na yung taong nagpapahalaga sa buhay natin. Kaya para sa akin, hanggat maaga pa lang at buhay pa ang taong pwede mong sabihan ng I love you, sabihan mo na sila. Mga kabisyo, marami pa po nagpadala ng kanilang mga komento, ngunit hindi na sapat ang ating oras para basahin pa lahat. At nais ko rin pong magbigay kabisyo ng isa nating naging saloobin sa pagbabasa ng kwento ng ating letter sender. Mga kabisyo, tunay at tama ang lahat ng mga napakinggan natin na komento at opinyon ng ating mga kabisyo. Na dapat pahalagahan natin yung taong minamahal natin at minamahal tayo ng tapat at totoo. Dahil hindi natin masabi ang buhay ng isang tao. Napakabilis. Sa isang kisap mata, pwedeng maglaho ang mga taong minamahal natin. Kaya hanggat maaga, hanggat malakas pa sila, sabihin na natin na mahal natin sila. Mahirap na dumating sa punto ng buhay mo na nasa huli na ang pagsisisi. Mga kabisyo, dito natin makikita at dito natin marirealize na yung mga action pala ng ating mga magulang o ating mga minamahal ay may mga dahilan.
Hindi dahil para sa kanilang pangsariling kapakanan, kundi dahil may mas malalim pa itong dahilan na hindi agad natin nauunawaan. Kaya mga kabisyo, kung may mga tao kayong minamahal na katulad ng iyong ina, lolo at lola, na alam nyo naman na may edad na rin, mas mabuting unawain, intindihin at bigyan sila ng tamang atensyon. Dahil hindi natin masabi na hanggang kailan natin sila pwedeng makasama. Na mga kabisyo, kung may gusto kang istorya na ibahagi dito sa aming programa, mari ka pong magpadala dito sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo may isang gabi o isang araw na kwento mo naman ang aming kapupulutan ng aral at babasahin sa ating programang Rocky Secret Files. Mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Dahil susunod na po ang ating programang Top Secrets. Metro's number one, Love Radio. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, Tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAD.
Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Mabigani! Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak na hindi dapat ganito? Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Yung masarap to. Nakaking nalang-alay, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay
Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligaya Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice!
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning!
Dear Love. Araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay. This is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Bumuhos malas. Sasagat ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pork in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not eat. Durugin mo like Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na? Ano na nangyayari?
pockets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay, yes, yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ah, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. More, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin ko? Gutom na Okay. to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay, what's the songs, by the way? Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. May nahalo, yung iba. Finish fried, Yeah. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Nagiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM.
May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga. Sabi mo, mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30.
Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka na 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may dasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pinintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tayo. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako nakikita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon ka na ba?
Shake! Libre lang po yan. Lalo na po sa mga nananalo po sa amin ng Love Knows No Boundaries, mari po kami magbigay ng kalendaryo sa mga katulad ninyo. Maui! Hi! Happy listening, Maui. Marirol, hello po sa inyo. Happy listening right now. Good evening po. Mga kabisyo po natin nakatutok sa atin ngayon. Tap lang po tayo mga kabisyo. Pwede nyo rin pong i-share ang ating live streaming ngayong gabi na to para po mas masaya. Love Radio Manila, Titan Jello, pa-shoutout naman po kami, Ces and Miguel from Australia. Hello, our Aussie Dream. Ang ganda naman ang ano yun. Vlogger ba kayo? Hello po sa sa mag-partner. Paano po tumawag? Madali lang po, maaari po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, maaari po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Big shoutout po kay Maria, watching from Tondo. Hello Maria, happy listening. Joanne, hello DJ, pa-shoutout po from San Pablo City. Ayan, hello po sa inyo. At hello rin kay SG Faller, shoutout from National Printing Office ng Quezon City. Hello po sa inyo. Hello rin kay Romel, happy listening sa Love Radio Manila 90.7. Hello din. Hello, ayan na nga ang sinasabi ko. Yan ay mga ating listener, no? Ayan, Rio Dale. Hello sa'yo. Rio Dale, shoutout po. Titan Jello. Donski Shop, shoutout Love Radio. Kabisyo. Ayan, hello po sa inyo. Our Aussie Dream. Kailan ka po magre-release ng bagong song, Titan Jello? Siguro, next time na, ma'am. Hello rin kay Donski Shop. Ang kati naman nito. Nangati ako bigla. Sabi ni Queen, Summer Me. Ayan. Ngayon lang po pakinig ng live ninyo, di ko matimingan. At least ngayon, na-timingan mo na. Ito na. Sa mga gusto pong tumawag, 0916-529-5595. Nakikinig kami mag-asawa sa inyo lagi, DJ Jello, habang nagwo-work. Pa-shoutout naman po kay Marie Rose Fajardo, 15. Hello po sa inyo. Maraming salamat po, Ma'am Maria, sa pakikinig at suporta niyo po sa akin at sa programa. Nantayin po natin ang pagbabalik din ni DJ Rocky. Joy Cakes. Ayan, Joy. Shoutout po, Crushy Cakes. Na-miss namin you. Wow, thank you so much. Nagkaroon po kasi ng problema ang Black Ops. So, at least ngayon,
Nagbabalik na ang inyong lingkod na DJ Titan Jello. Ito yung Bounce Back. Shoutout po from Parañaque City, Barangay Merville. Uy, galing kami ng Parañaque kanina. Hello po sa mga taga-Barangay Merville. Kita-kits din po tayo sa mga kabisyo natin dyan sa Parañaque sa darating na February. Hello po. At syempre mga kabisyo, on January 22, bayad ka, panalo ka, year 11 na. Makikita nyo at makakasama nyo po ako sa Pampanga. Ayan mga kabisyo. Bayad ka, panalo ka, year 11 na. Makikita nyo po ako sa may Pampanga mga kabisyo on January 22. Kaya po sa mga kapangpangan po natin na kabisyo dyan, kita-kits po tayo. Puyat tayo dyan. Ngayon lang po ba kayo nag-live ulit? Kaya po ba araw di ko makita live ninyo? Queen Summer Me. Hindi naman, nagla-live tayo. Pero wala po dito sa TikTok page ng Love Radio kasi nagkaroon po kami ng problema. So, ngayon po, naayos na po. Ito po, ayan, si Boss P, nilambing si TikTok. Hindi ko po alam anong ginawa ni Boss P eh. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga taga-Palawan, Eden Almorato. Hello rin kay Robert, Idol, pabati naman po ng family, Agustia from Taytay, Rizal. Hello po sa inyo. Mga kabisyo, pwede nyo rin po pala akong i-follow sa aking blue app na DJ Titan Jello. And also, meron din akong black app. Ito po mismo, yung DJ Titan Jello. Good evening, boss. Good evening. Hello. Bossing, good evening. Good evening, good evening. Si DJ Titan Jello po ito. Familiar po kayo? Yes po. Yes sir, maraming salamat po sa pag-text at chat nyo po dito sa aming programa para po maging caller namin kayo ngayong araw na ito. Ask ko lang po sir, malinaw naman po yung linya ko. Yes po, loud and clear po kayo ngayong gabi na to, boss. Thank you. Boss, tanong ko lang din, madalas po ba kayo nakikinig ng aming programa? Bali po matagal na po ng Love Radio pero yung segment nyo po nito lang din mga November. Wow, ito lang. Last year, November lang po. So bagong tagapakinig ka po namin dito sa aming segment na Rocky Secret Files at syempre Top Secret po. Aba. O, bakit ka po napatawag sir? Ano pong gusto mong Bali yan. Rated SPG, okay lang po. Uy, grabe ka naman sir, rated SPG. Sige, pagbibigyan natin yan sir. Pero, eto lang sir kung sakali mang rated SPG ang ikukwento ninyo, basta iwasan nyo lang po yung pagmumura. At syempre, diretsahan din po tayo boss ng ating tanong. Kung sakali man po, pag sinabi kong ano po ang top secret ninyo, rektahin nyo na po kagad ako boss kung ano po yung mismong gusto nyong tumbukin ngayong araw na ito. Opo. Kasi bali, po siya sir, bali, mabilis siyang labasan. Uy, sige mamaya sir, malalaman natin yan pag on air na po tayo. 40 seconds sir, start na po tayo ha. Okay. Bali, hindi pa naman on-air na, sir. Hindi pa naman po. Sir, ito lang sir, paalala lang po. Huwag nyo pong ila-loudspeaker. Huwag po kayo mag-earphone. Hawakan nyo lang po yung phone ninyo. Itapat nyo lang po sa tenga ninyo. At syempre, boss, huwag nyo rin po kakalimutan na itago ang identity ninyo, pangalan, lokasyon, at edad, sir. Maaari nyo po, karapatan nyo po yan na itago nyo po ang inyong identity para po sa ating programa ngayong gabi na to. Opo. Tapos po, tanong ko lang, pinupost nyo talaga to, sir? Yes po. Alam nyo po ba yung sinend po namin na sinagutan ninyo, sir? Yun po yun, sir. Apa. Sige po, okay. Parang may gustong-gusto ka talagang iparinig doon sa
Pero wala naman po akong sir, wala naman akong ang tawag din yung totaling bastos na kailangan pa man ng expression, hindi naman siguro, di Hindi ba? naman sir, wala naman tayo. Hindi naman natin dinidiinan dito na kailangan maging bastos tayo. Hanggat maaari, syempre, hindi naman natin gusto yon. Pero, ang gusto lang natin is mailabas mo yung kwento mo, sir, na tinatago-tago. Yung pinaka... Pero sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:18 p.m. sa buong Kapuluan, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kaya mga kabisyo, hindi na po natin papatagalin pa. Pakinggan na po natin ang kanyang kwento. Hello po, good evening po. Hello po, good evening. Hindi naman po nagpi-feedback, tama po? Hindi naman po. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po. Ako nga po pala si Kyoto ng Quezon City. Ang bilis mo, sir. Na po sa Ang bilis mo, sir. Wait lang. Wait lang, sir. Di pa kita tinatanong para kami atraso agad. Sige po. Wait lang. Sir, kamusta ka muna? Okay naman po. Bali po kasi on duty po ako sa ngayon eh. Duty ako ngayon. O baka SG guard. Oo. PSG ka, sir. PSG. Alam mo yung PSG? PSG, opo. Poging security guard, ganon. Sakto lang. Sakto lang. Okay, sir, ito nga lang. Gusto lang kitang kamustahin and happy Tuesday sa'yo. Kamusta ka naman? Sa duty ka pala ngayon. Hindi ba masama na tumatawag ka ngayon sa amin dito? Baka ito pa maging rason para matanggal ka sa trabaho mo? Hindi naman po. Okay naman po. Okay, maraming salamat. Gano'ng tao ngayon. Okay. So, ready na po ba kayo? Ready naman po. Okay. Lakasan lang po natin ang boses natin, sir, ha? Lakasan lang po natin. Opo. Okay. Ano po? Ano, sir? Okay na po. Pwede na po ako magsimula po. Oo, teka lang. Ano po bang pangalan ninyo, sir? Ako po si Kyoto po ng Quezon City. Kyoto ng Quezon City. Kala ko Kyoto ng Japan eh. Kyoto ng Quezon City. Ko na lang City. po sa screen name ko na lang kasi Okay. mahirap na. Okay po. Kyoto, 29 years old. Tama ba ako? Yes po, yes po. From Quezon City. Opo. Okay. Sir, Kyoto, 29 years old, from Quezon City. Ano ang top secret mo? Bali po, SPG po ito, sir. Okay lang po, Nasa sa inyo po yan, sir. Kayo po tumawag. Bali, sir, kasi ko na mabilis, parang mabilis labasan, Yun yung pinahang, ko. Yun po ang pinaka-top secret nyo ngayong gabi, boss? Opo, yes po. Mabilis labasan. Wait lang, sir. Yes, Patapusin nyo na muna ako. Gusto ko lang klaruhin muna yung kinukwento nyo ngayon. Mabilis labasan? Sino po ba yung mabilis labasan, sir? Bali po, si partner. Si partner mo. Pag sinabi nating Yes, partner, ka-live-in mo ito, matagal na kayo magkarelasyon, magkasama. Yes po, yes po. Ilang taon na po kayo magkasama, sir? 8 years. 8 years. May anak na po ba kayo? Yes po. Ilang taon po ang anak ninyo? Bali, 6 years old na yung namin. Isa lang. Isa lang. Babae, lalaki, sir? Opo.
Babae po. Babae. Okay. Oo. Sir, Yes po. okay. So, 8 years na kayo, may anak na kayong 6 years old. Sir, paano mo naman nasabi na etong si partner ang bilis labasan? Opo, bali po kasi, ang nangyayari po kasi, ano po, kasi syempre po, bilang SG, tapos po kami, medyo LDR po kami. Hindi naman po sobrang layo. From Quezon City, siguro, isang sakay lang naman, 3 hours biyahe papunta dun sa lugar namin. Bali kapag kami nangyayari, konting pa lang, mga 10 minutes lang, 5 minutes. Na siya, tapos na agad. 10 minutes or 5 minutes, tapos na agad? Yes po. Yes po, yes. Anong ibig sabihin mo dun? Ibig sabihin, eto kasi, Sir Kyoto, eto, marami naglalaro sa utak ko ngayon na kaya ba mabilis si Mrs. or si partner mo dahil magaling itong si Kyoto bumarurot? Ganun ba yan? Matik naman na po yan. Matik naman na po yan. Okay. Or baka naman sa sobrang miss na miss ka niya ay malaki yung factor nyon. Kaya siya mabilis din Opo. labasan. Siguro rin, kasi ang nangyayari, siguro po sa isang buwan po isang beses na ako uuwi. Pero po, minsan 2 araw po kami magkasama, gano'n. Pero halos ganun yung ginagawa namin. Talagang kaya niya siguro, basta mabilis siya. Hindi ko siya maipaliwanag ng sobra pero talagang bago ka pa lang magsisimula or nasa ka pa lang, talagang bigla siyang talagang alam mo na. Parang hindi mo maintindihan ba't gano'n. Ganun niya ba ganun ba siya kasabik, gano'n? Okay, Sir Kyoto, may tanong lang ako sa'yo. Okay lang ba? Okay lang po. Okay. Sir, nagiging negatibo ba sa'yo itong nangyayari sa misis mo na mabilis siyang labasan o nagiging positibo ba sa'yo? Bakit ka napashare sa amin ngayon? Bali, shinare ko lang din siya kasi katulad niya may mga nakikinig sa inyo po. Halos marami nakikinig na sa inyo. Gusto ko lang bang sa mga nakikinig kung may mga maipapayo ba sila sa akin na ganun ba talaga? Kasi bali pareho kami ng edad. Same age lang din kami. Tapos hindi lang din naman kami bago, pero talagang matindi yung init ganun. Kung bang kahit ganung age na, talaga bang mainit pa rin pagdating sa ganun. Ito, magbabasa ako ng isang komento ng ating kabisyo. Gusto mo, Kyoto? Sige. Okay, sabi niya dito, Kyoto, Kuya, dapat grateful ka. Sabi niya dito, dapat grateful ka daw kasi kung mabilis siya natatapos, edi ibig sabihin, nare-reach mo siya. O, di ba? Dapat daw grateful ka. May point naman. Pero kasi ang inaano ko dito, sir, siya, yung lagang, yung tip mo, hinahagod mo pa lang siya ng, maya-maya, bigla-bigla na lang. Talagang, na siya, basa na siya. Baka nga talagang kapag ikaw ang kahinaan niya. Ayan. Ikaw ang kahinaan niya siguro. 'Di ba, Kyoto? Hindi, ito nga tanong ko sa'yo. Nagiging negatibo ba to para sa'yo? Positibo naman po. Bali, goods naman po para sa akin. Kasi, tulad nga po, sabi nga po nung nag-comment, dapat maging grateful nga po ako. Okay naman po. Pero para kasi ang nangyayari, yung bang nabibitin ka? Pag sa ginagamitan mo pa lang siya ng talagang ginagamitan mo pa lang siya ng pinahang tag dito. Yan, dila mo. Tapos, 5 minutes, 3 minutes to 5 minutes. Talagang
nandun na yung bumubulwak na. Eh baka magaling ka nga. Kuya Kyoto. Pangalan mo pa lang, delikado na eh. Kyoto. Siguro nga po. Hindi, tsaka ito lang yan eh. Go? Ano? Sabi nino? Sabi nga po nila kapag daw security guard, ganon. Hindi ko po... Pag security guard, magaling dumila? Ganon? Kasi hindi naman... Ganun ba yun? Pag security guard, malupit dumila. Ha? Matik na yun, sir. Pero yun din. Ewan ko lang din sa iba. Kung totoo ba. Siguro may mga ASD dyan na mga nakikinig. Sige, titignan natin. Tatanungin natin sila. So, lahat ng mga SG, security guard dyan, na nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, naniniwala ba kayo na ang katulad ni Kuya Kyoto na SG, dila pa lang pamatay na? Akala ko mga driver lang ang sweet lover, mga matitinik, bumarurot, pero inangat mo ang mga batuta ng mga security guard. Kaya po kapag may nangyayari ganun, talagang sa akin naman okay kasi talagang nandun na yung talagang masarap di ba? Kasi basa-basang-basa na. Pero ang inaano ko doon 3 to 5 minutes. Na? Kumbaga nabibitin ka. Tapos na siya. Tapos pero alam nyo, ang kinakaano ko doon, nakaka5-6 Okay naman pala yun. Okay na okay po. Pero kasi ang tanong ko dun, sir, natural lang ba yung ganun? Natural. Ako sasagot. Gusto mo? Sige. Natural yun, Kuya Kyoto. Natural yun. Ibig sabihin yun, bukod doon sa sinasabi ng mga kabisyo natin na mahal ka nung girl, maraming factor yan eh. Maraming factors yan na pwede nating tignan. Unang-una, mahal ka nung girl kaya ganun. Ikaw yung kahinaan niya, yung libido niya kapag ikaw ay nakikita talagang umaangat at grabe. Hindi niya na kailangan uminom ng mga pampagana. Pangatlo, magaling kang performer ka. Kakaiba yung batuta mong dala-dala, sir. Ayan na, magagandang salita na para sa ito. Kakaiba yung batuta mo tsaka yung dila mo. Ibig sabihin, magaling ka talaga, sir. Yung kargada mo, kakaiba. At kung tatanungin mo ako normal ba? Yes, normal. Normal yun. Ang hindi normal, yung 3 oras na kayo nagbabakbakan, pero walang natatapos sa inyo. Sugat na kayo, pero walang natatapos sa inyo. Gusto mo yon? Ano mas gusto mo? Yung mabilis? Ito, mapiliin na lang kita. Kyoto, para di na tayo magtagal at di maubos yung oras natin ngayong gabi na ito. Nawawala. Kyoto. Okay po. Ito, papapiliin na lang kita ngayong gabi na to, ha? Papapiliin kita ngayong gabi. Ano pipiliin mo? Yung 3 oras kayo nagbabakbakan na may kalyo na yung mga kargada ninyo. Pero wala nangyayari. O yung mabilis na 3 minuto, 5 minuto, 10 minuto may nangyayari agad. Nakaka5 rounds kayo. Sige nga, sagutin mo nga yun. Bagay, may point naman po kayo. Talagang siguro lang nanibago lang ako kasi talagang matagal lang din siguro kaming hindi nagkita ganun. Tapos miss na siguro ganun. Ganun yun. Ibig sabihin magaling kang performer. Pero ang tanong ko. Anong tanong? Last na po ito Ano po? Sa edad namin ganito po, natural po ba yung talagang mainit pa pagdating sa ganyan? Yung talagang as in na
sinasabi nila, ihi lang daw yung pahinga. Oo, okay. 29 years old, totoo bang edad mo to? 29 years old? Yes po, yes. Okay, totoo yan. Kasagsagan mo yan, Uy. Huwag mo naman sabihin sa akin na mahina na si Manoy. Di ba? Matigas pa yan sa batuta mong dala ngayon, boy. Oh, di ba? Natawa ka rin? Totoo yun. 29 anyos ka pa lang, bay. Kahit yung girl po, ganun din. 29 years old? Opo, ganun. Kasagsagan yun, sumisisid yun. Akala mo, parang Moroami yun. Parang Direct to the point. Direct to the point ka rin, Oh, ayoko magpaligoy-ligoy. Maglolokohan pa ba tayo dito? Kumakain yun ng kalamnan. Yun. Oh, gusto mo pang ano ba gusto mong marinig? Ano? Kakainin kang buo yun. Oh, gusto mo pa? Ano pa gusto mong marinig? Ako real talk lang ako dito, Kuya Kyoto. Yung mga age yung 29, ay grabe yan. Kasagsagan yan. Di ba? Ultimo kasingit-singitan, sinisisid niyan. Di ba? Basta may pwesto, banat. Di ba? Tama ba ako doon? Basta may pwesto, banat. Alam mo, Kyoto, ito, bigyan lang kita ng storya. Meron nga ako kakilala 55 anyos. Isipin mo, 55 anyos, dumadalawa pa. Ikaw pa kayang 29 anyos, magpapatalo ka dun sa 55 anyos? Maniwala. Di ba? Tama, mali? Tama. Ito na lang, Kyoto. Anong gusto mong sabihin sa partner mo ngayon? Siyempre, alam mo naman na mahal ka niya at mahal na mahal mo rin tong partner mo. May anak na kayo. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Ayun, kasi, bali, naman kami, kasal naman din po kasi talaga kami ng asawa ko. Tapos, halos 8 years kaming magkasama. Yan, hindi ko lang siya totaling mahal. Kasi talagang mahal na mahal ko talaga siya. Kaya nga halos lahat ginagawa ko para sa kanya. Pero mali, itong problema kung tutusin, hindi naman to problema eh. Ano lang to, parang na-share ko lang. Nagtanong lang din ba? Good problem, kumbaga. Good problem. Opo, yung ganun lang. Nagtanong lang kasi talagang ngayon lang din kasi kami halos medyo nagkalayo. Tapos, yun nga, nung napakinggan ko lang kayo last November 2025 po. Sabi ko nga pwede pala yung ganito sa radyo. Kasi, sabi ko, try nga ako maitanong. Tapos yun nga, akala ko kasi hindi normal. Yung bang, kasi may anak na nga kami, tapos ganun pa ba talagang may ganun palang tao. Okay. Na kahit sa age na ganun, talagang sobrang init pa rin pala. And malaking factor para sa relationship ninyo yung sex drive ninyo sa isa't isa. Bakit? Kasi Kyoto, seryoso muna tong usapan. Walang biro. Malaki ang nagiging tulong ng ganito na usapan o pangyayari sa buhay ninyo. Anong gusto mong tukuyin, Titan? Ang gusto kong puntuhin, malaki po nakatutulong sa relasyon ang pagkikipagsiping sa inyong partner para mas mapatibay at magkaroon po kayo ng connection lalo sa isa't isa. Totoo po yun, ha? Totoo yun. So, ibig sabihin, kaya mabilis siya, nandun lahat yung love niya, yung pagiging excited niya, na nakauwi ka na naman, may nangyayari na naman sa inyo. Ganun yun eh. Yun lang yun. Napaka-basic lang talaga, Kuya Kyoto. Kaya po pala talagang gano'n, no? Kasi lalo na pag matagal kayo hindi nagkita, na talagang, talagang natural pala yun. Ngayon, palatandaan mo na yun. Di ba? Pag hindi siya, pag sa susunod, tumagal ng 3 oras,
tumawag ka na sa Magtaka akin. na ako. Magtaka na ako, sir. Yes. Magtaka ka na. Alam mo na. Oo, kasi talagang may ibig sabihin yun, sir, ano? May ibig sabihin yun. Ibig sabihin, si kumpare, sumasalisi. Oh. Okay ka na, Kyoto? Okay na po. Maraming salamat, Kyoto. Matindi ka kay Papa Jack, sir. Mas matindi ka. Grabe yung ano mo, sir, eh. Ano? Yung talagang direct to the point ka, sir. Ay, Talagang, hindi, magaling yun. Magaling yun. Ano natin yun? Tinitingala din natin. Talagang ano ka, magsalita, sir. Kasi napapakinggan ko, nakikinig na kasi talaga ako dati pa ng Love Radio. Napapakinggan ko na yan si Papa Jack. Grabe kung pagsalitaan yung mga caller niya yan. Talagang kulang na lang murahin niya kapag galit siya. Pero salamat Salamat sa pag-appreciate din ng isang Titan Jello. Isang maliit na nilalang na lumalaki lamang. Yun, di ba? Maraming salamat po, sir. Salamat, Pasensya God na, bless. sir, kung ganito lang yung ano ko, walang katotohanan yung na-share ko. Basta Yes, okay yun lang. Nag-ano lang ako. Opo. Thank you so much and God bless you. Maraming salamat po. Thank you. Mga ka-vision, ako nagda-rap name pa. Bago ang lahat, gusto ko munang batiin si Jean. Ayan, no, si Jean ang aking ka-workmate. No, dati yan sa dati kong previous company ko. Pero bago ang lahat, sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayon sa 90.7 Love Radio, mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Kuya Kyoto, no? Si Kuya Kyoto na napakatindi, di ba? Ang tindi ng ano niya. Ang tindi ng kanyang kwento ngayong gabi na to. Para sa akin, good problem yun, mga kabisyo, di ba? Good problem yun na ang iyong girlfriend, partner, asawa ay mabilis labasan kapag ikaw, di ba? Kasi ibig sabihin yun, totoo yung kabisyo natin kanina, yung love ng tao na yun sa'yo, yung pagkamis niya, dun niya na ilalabas. So dapat maging grateful tayo and thankful tayo na may asawa tayo na sobrang saya, 'di ba? At sa'yo nasasayahan ng sobra-sobra, 'di ba? Ganun lang 'yon. Marami pa po natawag, mga kabisyo. Boss P, pwede pa? No na. Okay, hands up na ako. Pasensya na, mga kabisyo, muli. Maraming salamat po sa inyo. Ako po pala si DJ Titan Jello at nakatutok po kayo sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat sa inyo and I'm back again dito sa ating live streaming at syempre sa ating programang Top Secret, mga kabisyo. Kaya maaari kayong tumawag araw-araw 0916-529-5595. Kaya mamaya po ulit, bukas po ulit, maaga pala ako natapos ngayon. Sensya na, nasanay ako ng lagi madaling araw tayo natatapos. Kaya mga kabisyo, bukas po ulit, mga kabisyo, dito lamang sa ating programang Top Secret sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo. That portion. Metro's #1 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!